Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Ciclo Suerte, Florida Blanca para mag-review ng motor dito. Alamin natin yung kanyang cash monthly installment. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod na video. So, God bless po. Noxky Vlog. Feel me. Feel me. Feel me. Ito po yung limited edition mga kapatid ng Yamaha Mio. Yan. Philippines, find your trip. Ito ay Mio Sporting, no? Limited edition. So kulay silver kulay niya. Then ito yung kanyang sticker na. Yan. Ay, mapapansin natin. Yan. Maganda yung kulay niya, no? May violet, may pink. Then merong logo ng araw dyan sa Philippines, no? Pati dito. Ayan. Ganda yung decals nilabas ng Yamaha ngayong 2021. Then kung mapapansin natin, pati yung sa upuan niya ay kulay brown, no? Ang ganda nung nilagay na leather dito, no? Ayan. Mukhang premium mga kapatid. So sa design ng motor, same pa rin naman nung dati. Ang iniba lang sa kanya mga kapatid, itong limited edition na nilabas nila ngayon. Ayan. Sa ilaw niya, ayan, bulb pa rin yan. Yung kanyang park light and signal light, pati yung sa headlight, bulb pa po yan. Then dito sa kanyang panel, same pa rin naman, analog pa rin siya. Andiyan na yung kanyang speedometer, odometer, then yung fuel gauge, and then yung signal light, and then sa headlight. Then sa mga switch, same pa rin naman mga kapatid. Curve type pa rin to mga kapatid, no? Hindi siya FI. Ayan, mayroon siyang choke dito. Ito yung high and low, turn signal light, busina. Then dito sa kabila yung bukasan ng ilaw, then yung electric starter, then sa throttle, tapos yung preno sa harap na. Then dito sa kanyang ignition ay standard ignition lang din, no? Ayan, same pa rin naman talaga nung dati, no? Then may bulsa dito maliit, then dito sa kabila ay malalim, no? So ayan. Tapos meron din
utility hook yan dito sa side na to. Then sa kanyang foot deck sa angkas, ayan, okay din, no? Then sa tambucho, same pa rin naman ng dati. Mas premium lang nila mga kapatid yung design nito mga kapatid, dahil sa kanyang mga decals dito. Yan, ito yung kanyang fan, then muffler niya okay din. Then isa pa ng magandahan din dito mga kapatid ay meron na rin siyang engine liner dito. Ayan, oh. Hindi na siya naka-single na support, pero yung shock niya ay single pa rin mga kapatid. Ito lang, pinatibay nila to. So iwas sa pilipit ng gulong mga kapatid. Sa fender sa likod okay din, mahaba. Then sa taillight niya, ayan, halogen bulb pa rin siya. Tapos dito nakamatch mga kapatid sa harap yung grab bar niya, no, na kulay silver. Yan po yung bagong Yamaha Mio Sporty. Tapos dito naka disc brake. Yan. Then ito yung kanyang caliper, telescopic fork. Then yung mags kulay black na may design pa yan. Yan, o, kinagandahan dito. Tapos ang size ng gulong dito sa harap ay 70 by 90 by 14. Then dito sa likod, makikita natin, yung size naman ng gulong ay 80 by 90 by 14. Ayun. Tapos yung kanyang engine oil ay 800 ml. Yan po mga kapatid. Limited lang mga kapatid yung nilabas ng Yamaha dito sa mga ganitong design, no, ngayong 2021. Kaya kung meron ka nito mga kapatid, ay kakaiba ka sa mga may Mio Sporty, no? Alam ko meron din silang mga ganito, yung Find Your Trip. Sa Mio Soul ay meron din sila niyan. Sa Aerox meron din yata na ganitong limited edition. Yan yung logo ng Yamaha. Available po yan dito mga kapatid sa ito, Swerte Moto Plaza. Yan, Ciclo Swerte dito sa Florida Blanca. Yan po.